So yun, what's up mga kaichi? Today mag-unbox tayo ng Edifier R1280 DBS. Ito yung version na may subwoofer output. Tapos yung Bluetooth niya is 5.0 na. Yan, ito yung laman niya, may styro. Speaker, right left side. Ito naman yung speaker ng right side. Ito mayroon siyang cable. Option yata yun. Anong tawag yun? Remote. Manual. Tapos mga cable, speaker, cable. Mamaya papakita ko kung ano yung mga laman nito, mga cable na ito. Ayan yung cable nya. Ito yung para papunta sa computer. Basta ito yung speaker connection. Yun lang, yan ang laman nya. Ngayon, tanggal natin sa mga plastic. Tingnan natin yung tsura nya. Ito naman yung isa, ito naman yung right speaker. So mamaya i-test natin yung sounds niya. Kailangan natin patan na ang luma kong speaker na si Altec. Ito yung luma, 10 years old na yan. So kailangan na siyang palitan. Ay medyo parang grounded na yung tunog niya. So set up natin. Tapos mag-test sound tayo. So yan guys, ito yung tsura ng Edifier R1280 DBS. So ngayon mag-test tayo ng sound test ni Altec Lansing 41S VS41.